Subscribe and hit the button below so you will be notified to my upcoming videos. Good afternoon everyone, welcome again to my YouTube channel, and for today's afternoon, we're going to the barbecue place. Barbecue tama. So guys, papunta na kami doon. Maghinay-hinay lang tayong maglakad guys kasi isusurprise ko yung mga barbecue staff nila. Kasi mga idlas to guys, yung parang isda ba? Idlas. Disclaimer lang guys, mga pinsan ko lahat pala to sila. Proven and tested na to guys, tingnan nyo. So guys, let's talk about their paninda. Ito pala yung mga paninda nila guys. Merong hotdog, merong tiil sa manok guys. Ito ang rami. At saka merong paa ng manok at saka batikon. At saka ulo ng manok at tinain ng manok guys. Wala yung hinahanap namin na pork guys kasi na daw. Wala na daw, ubos na. So, ito na lang pinili namin yung paa ng manok, tiil ng manok guys, at saka kumuha si mama ng batikon para pang ulam namin ngayong gabi guys. At saka yung sauce pala nila guys, nagustuhan ko kasi masarap yung pagkatimpla ng sauce nila, maanghang din. Sa mga hindi po nakakaalam dyan, mahilig ako sa mga maanghang na mga foods, kaya pasok to sa aking panglasa guys. So, what are you waiting for? Visit Easter Barbecue Place so you can witness the most delicious barbecue place in the world. At this very moment guys, wala kaming ilaw dito guys, brown out kami. So, ang dilim-dilim guys. Paggabi na talaga guys at unti-unti nang dumidilim. Halos dili na makita ang paninda nila guys. So sana naman maayos tong kuryente namin ngayon para maliwanag na itong barbecue place nila. Kasi struggle is real talaga kapag ganito ang settings. Hindi mo ma-appreciate yung paligid guys kapag ganito ang didilim. So ready to grill na tong napili naming barbecue guys para panghapunan namin ngayong gabi. Gali na Roy? Ambot, itawagan si Papa. Agas ba yung kurente? Agas ang Tubig. Agas ang tubig. Agas mo lagi daw idim. Kamu nawa na paglagan lang. Taon-taon paglakaw ninyo. Taon-taon jud paglakaw ninyo. Wala. Amin sigam gani. Dari ara ni. Unfair. Ano mga tubig? Dili na ta pasiga sa barbecue. Asman kabit diha. Kang kuan kang ani. Bibe, wala na kay yayay, bibe? Ha? Wala nag-ibo. Wala nag-ibo. Napal gamay. Long Long. Ako ni sipon. Ash. Iposta ko nani. Wala na. Ano lagid ni? Pati ito yung gigunitan niya. Kamu trayam. Natunak pa bitaw. Ay, coffee shop. Ganito sa mga maganda ka siya mo. Insay mo nga. Sila hotdog. Tay ma. Dibuto na ma. Na napuno ma. Wasa ma. Saman. Pork. Manok. Hindi pa, isa na. Pila yung TL? Tag 5. Duha. Tapos duha ay upatan na lang ka TL. Dito siya na. Upatan na lang ka Mami barbecue na magkuhan mo si mami barbecue. TL. Ay, mo na to. Napalit mo sa TL.
Kuya, Sige daw. ingat ko sa inyo pa kay kuha na ko ng tinayan Ah, ko nimo. bebe. Napaditiin. Chinchin mo. Ah, dito ang minmina. Ito dyan ako yung pinapon. Bilang halang ako. Chinchin mo. Chinchin. Pag-ulay bugsos ako. Philippine chinchin mo. Chinchin mo. Chinchin mo. Ah, dan telihan ito lo. 47 plus 12 ma. 59. Friend, nito itong naisuga. Dali ah. Okay na ma. Hotdog na lang, Renz. 59. So, plus rate na pala yung gamit namin guys para makapagluto. Ay, suga ko Ma. mas kamus. 59 plus 15. 59 plus 50. 15. 50. Ha? 74. Wala ko nagad-dog rinse, no? Pila ka ba? Ako kayo upat ka tinain. Ay, tinain na hinan. Duara oy. Wait lang. Ay, tulon na lang. Ihalang ni mo. Wala. Ay, bot nga na natog soste. Eh, tulon lang ka kiilte. Tapos isa pa ka. Sabi lang yung hotdog. Ilang buti. Kanina lang ti. Isa pa Dapat may isa ka tinihan ni diri. Tuluman kay nga ni. Pila ni yan tini? Wan? Polo. Ah, day. Napolo. Day ni tanan. From China na. Ang sayo ni day ni tanan. Nagpalit naman ko. Anong butang dito mo ah? So, bye na guys. Uwi na kami kasi luto na yung barbecue namin para makapag-dinner na kami guys.